Yo, what's up mga kabakal? Magandang araw, magandang oras. Kung saan man kayo naroroon mga kabakal, sana nasa mabuting kalagayan kayo lahat, malayo sa anumang mga karamdaman. So yun mga kabakal, ito yung mga hinanda ko para sa mga gagamitin natin sa susunod nating mga video. Sa ngayon, mag-grind muna tayo ngayon. Ayan. Bakit tayo mag-grind? Ngayon, ibibibil natin yan. Papakita ko sa inyo kung paano mag-bibil ng plate o ng gagamitin mong testing plate o practice plate sa bibil, sa groove. Meron tayong bagong kasama, yan. Ayan yung kasama natin sa pagbablog. Tapos ito, nag-testing na ako kung kitang-kita sa camera. So ngayon mga kabakal, update ko na lang kayo mamaya kung ano yung magagawin pa natin. So yan mga kabakal, yan yung tinatawag na groove. Kung saan yan yung proper way ng welding, kung saan yan yung gitna na pagwe-weldingan mo, yan yung proper na pagdudugtong ng bakal. So yan yung tinatawag na depth of bevel nya. Yan yung dalawang plate yan mga kabakal. Tapos ito yung root opening, yan yung sa gitna na may maliit na awang. Kadalasan na may mga sukat yan mga kabakal. Sa mga malalaking company may mga sukat yan, pero sa mga maliliit na company pwede mo nang mata na lang gagamitin mo. MM nga kung tawagin ng mga veteran, MM na lang gamitin mo, hindi millimeter eh, mata-mata na lang gagamitin mo mga kabakal. So sa pag ano yan, pwedeng sa mata, mamaya papakita ko sa inyo. So ayan yung tinatawag na groove angle. Ayan, makita nyo sa guhit. Tapos yan yung bevel angle nya. So ito mga kabakal, naganda ako ng dalawang plate na magkasinlaki. Pwede kayong gumamit ng mga plate na kahit anong gusto nyo, pero at least 8mm to 12mm kasi mahal yung bakal sa atin dyan sa Pilipinas, para makamura kayo. So kung hindi pa kayo marunong gumamit ng ano ng mm o yung tinatawag na mata-mata, yan. Yung tingin lang kasi paibig sabihin mata-mata, tingin lang. So pwede kayong gumamit ng lapis, guhitan nyo yung palatandaan nyo sa pagbebevel. Yan yung pag ginuhitan nyo at yan yung palatandaan nyo sa pag-grind. Yan. Pwede nyo guhitan. Sa mga baguhan to ah, pero sa mga veterans na, shout out na lang sa inyo mga veterans, no. Sana mag-comment kayo, share niyo yung mga nalalaman nyo. So ito, pumutol ako ng 7 cm o sa mm 70 mm yan. So depende sa ano, kung ano yung available na materials na pwede yung gamitin, kung anong meron sa inyo diyan. Tapos ayan, guhitan natin. Palatandaan natin kung kailan, kung saan tayo ihinto. Pwede nating guhitan para meron kayong palatandaan. Ginagawa ko yan para sa mga baguhan natin na pwede nyong gayahin. Pero kung sanay na kayo, kagaya ko, kaya ko nang gawin yan sa tingin lang, mapapantay ko yan. Kaya ko siyang pantayin sa tingin lang habang ginagrind ko. So hindi ko na kailangan magguhit-guhit pa. Pero ngayon, pinapakita ko nga sa inyo para pwede nyong gayahin. Nasa sa inyo kung gusto nyong gayahin. Sa pag-grinder mga kabakal, pwede kayong, nasa sa inyo kung ano yung gagamitin nyo. Maliit na grinder or kung meron kayong malaking grinder. Kung sanay kayo sa maliit, maliit gamitin nyo. Pero medyo matagal. So since meron ako ritong meron naman ako diyang malaking grinder. Ayan, malaking grinder gagamitin ko. Sa pag-grind mga kabakal, kung hindi mo pa siya naguhitan or ayaw mo siyang guhitan, itatagilid mo lang yung grinder mo na ganyan. Nakikita nyo sa video. Patagilid mo siya ng 45 or 30. 35 mga ganun. 35 angle. So makikita mo naman sa bakal mo
kung okay na yung ano niya, yung appearance niya or yung angle nung ginagrind mo, makikita mo naman sa bakal yun. Pero meron naman tayong guhit, titignan mo yung ginuhitan mo kung tama na. At yun mga kabakal, dahil mabigat yung grinder na malaki, yan medyo mahirap magpantay. Pero yakang yakan natin yung mga kabakal kasi sanay na tayo dyan eh. So pwede natin banata ng maliit na grinder yan. Mapapantay din natin yan. Sa mga malalaki o makapal na bakal, pwede nyong gawing 45 ang angle nya. Kasi pagka mas manipis o kaya mga 8mm, mga ganun pababa, pwede ang bevel mo doon kahit mga 30 or to 35 angle ang gagamitin mo ron mga kabakal. Tapos pagka matulis na yung dulo mga kabakal para magkaroon ng root opening, yan, pasadahan mo ng mga 3 o 2, depende pagka tingin mo yung okay na yung, kasi yan yung landing na tinatawag, yung dyan ka magpe-penetrate yan sa gitnang yan, magkakaroon ng penetration. At yan mga kabakal, nakaisa na tayo, so yung isa naman gagrind natin. So ganun lang mga kabakal, kung ano yung procedure na ginawa mo rin sa isang plate, ganun din yung gagawin mo rito sa isang plate. Pagpili ng materialis na gagamitin, kung una kung ano yung available sa backyard nyo, available na nabili mong bakal. So yun, kung practice plate lang naman, pwede na yung mga kahit mga 3 inches ang haba, tapos yan yung isa kahit 2 inches o 3 inches, depende sa inyo mga kabakal kung ano yung available na bakal meron kayo. So ako, yan yung available na nakuha ko sa workshop. So kami, nung nag-aral kami sa TESDA, ang ginamit naming practice plate noon, pinabili kami ng bakal 10mm, tapos ang lapad, kung hindi ako nagkakamali, mga 4 inches yung lapad, 4 inches by 7 inches yata yun kung hindi ako nagkakamali. So yun, bumili kami ng bakal noon sa mga nagninegosyo ng bakal, syempre. So yun, sa mga una naghanap ako sa young shop, pero ang nakita ko mga scrap lang talaga. Tapos yun, pinatabas ko pa ng acetylene. Tapos lately na nung nakakita ko ng isang bakalan talaga na nagtatabas sila ng mga ganong MS plate. So yun, yun yung ginamit ko nung nag final kami, yung ginamit ko pang trade test. So ayan, nakatapos na tayo mga kabakal. Tapos kadalasan nilalagyan natin ng rod, kung halimbawa kung gagamitin mo na. Sa mga susunod na video papakita ko sa inyo kung paano maglagay ng gitnang awang sa yung tinatawag na landing point ng penetration. Doon na unang babagsak yung penetration mo sa gitna na yan. So ito, ganito yung mga magiging itsura pagka nag-grind mo na parehas mga kabakal. Kaya shinare ko sa inyo tong pagbe-bevel, kasi inahanda ko na to para sa mga susunod natin video. Kasi yung mga nagre-request about sa mga advance, kasi yung gusto ko muna sanang gawin
yung mga for beginner lang muna, kasi marami tayong mga kabakal natin dyan na mga beginner gusto matuto. So gusto ko muna sana dun muna tayo sa mga basic. So ito, singit-singit ko na lang itong mga video natin sa about dun sa mga marurunong na o may konting kaalaman na sa pagwe-welding, mga nakakapag-pull weld na. Ito kasi most on na pull welding na itong gagawin natin kapag nagbibibil na tayo.